Okay, this is the finished product. Papansin nyo, gold na ulit kumpara kanina. Diba? Ayos. Hi guys, welcome back to my channel. So ngayon, pag-uusapan natin yung paano natin mababalik yung kintab ulit ng ating gold chain. Mapansin nyo, gold chain. Kinalawang na nung itong sunod-sunod umulan. So yan yung mapansin nyo, puro kalawang na. So tignan natin kung mababalik natin sa makintab ulit yung ating gold chain. So ang gamit ko lang ay ito. So diesel. So diesel gas and then mga basahan tsaka brush. So hopefully makalinis ulit natin. Okay? So grabe yung kinapit ng grabe yung kinapit ng dumi. Inalawang, ang lakas kasi nung ulan itong mga sunod-sunod na araw. So laging basa yung naano na rin kasi parang naubos na rin yung lube. Kasi yung lakas yung ulan nga nung nakaraan. So, linisan muna natin. So, kung mapapansin nyo, ayan, natanggal na yung dumi, yung kalawang. So, buhusan muna natin para matanggal yung kalawang. Medyo dahan-dahanin nyo lang kasi syempre gas pa rin to. Okay. So guys, kung papansin nyo yan, wala na yung di ba? Nagbumukha na siyang ulit. Gold. So maya maya pupunasan ko na yan. Dinulusaw ko lang yung yung mga kalawang. So gamit yung diesel gasoline. So guys, huwag nyo gagamitin to pag yung chain nyo is O-ring ha. Yung may O-ring na goma. Huwag din kayong gagamit ng mga WD na yung isang WD kasi titigas yung goma nyo, yung goma ng yung pagiging O-ring masisira, luluwag. So magkakaroon ng tabi-tabingi na yung chain nyo, so mas madaling masisira yung chain nyo. Okay, so ayun na nga, malinis na ulit. Dito konting adjustment na lang, pero papansin nyo malaki na improvement compare kanina. So, ayan yung chain. Diba? Ito pala yung gamit ko na pang chain lube. So hindi siya malagkit masyado, hindi siya masyado nag-i-stain din dun sa sa mugs or dun sa rim. So kaya nagustuhan ko to. Although to pang O-ring na mga chain, yan katulad yan. Namali lang ako ng bili kasi kala ko O-ring pa rin yung yung sa chain ng akin hindi na pala, pero maganda. Hindi siya malagkit na yung dumidikit ng matindi yung dumi, hindi katulad ng ibang brand. I-apply ko yun, then may konti pa ako ng Zinger, so para medyo mas maganda yung combination. So applyan ko lang muna.
So kung mapapansin nyo, ano na yung chain? May naka-lubricate siya. Kung mapapansin nyo, medyo may kalakalawang. Okay lang yan kasi medyo lumalabas pa yung ibang kalawang. Then pagka medyo mga 15 minutes, yan pwede nilang punasan. Nakakapit na yung ano yan. Nakakapit na yung ito, naubos na lang kasi. So nabili ko to around 250 pesos. Itong chain lube na to. So far naman maganda. Tatlong gamit din sa akin ito. Pang-apat ngayon. So again guys, thank you for watching my YouTube content. So don't forget to subscribe and hit the like button if you enjoy this video. If you have any comment or suggestion, i-ano nyo lang sa comment section. Then babasahin ko yan, sasagutin ko naman. Okay guys, thank you so much. Bye bye.